Oy, soy! May gising kong maranong ngayon eh. Huling mag-donate kong daya. Anak ko kasabi ka uling balo ko makasahop ko. Oring din ang kalaguran ka ng kulan ng bisala. O tanong karakal dahilan, kesyo matas la presyon, kulang la tudtud, minum la nabengi. O ba? Ot karakal dahilan. Bakit? Tatakot la? Ay. Alam ko yata, dapat pakanta mo naman ang sinabi ko kitang may nagkat ka na ako. Namatas ko presyon mo naman sana. Ay. Wala, magama ka kanyan man. Na ako makakapag-back out. O yan, no? Ready na ako eh. O ininapin. O inina. Mag-fill up na ako. Paglambat-lambat ko pang mag-fill up kasi ako buring mayari pipilapan ko kasi ako talaga bisang makwandaya. O yan, barrel na ako pakitang temperature. Anak ako nervous. O yan. Ako. Kuranda na ako ping weight kene yan. Sana underweight na ako mo ako. Anak ka rin malaki ng venue pero mani mahawas ko. Mani mahawas ko yung nervous. O ininapin ko nanda na akong blood pressure. Sinabi ko kayong nurse. Sabihan mo na mo, isulat mo ken, low blood ko. Bangata, yun na ako kunandaya. O nang in-approve de pa, pepagpirma na ako, okay yung resulta ko. Ini naman, kunanda akong daya, bang abalo mo nung mababa ka hemoglobin, apo yung blood type mo, abalo mo. Kalati na yung turok da ka na ako, liyan mo ko pakin. Ayun ko, kalati na mo, lami kinis kampanas, una takit, hanapin. Ang kamote, oh. Abat, habang panahin ko yung resulta ko, pakisabihan kaya mo naman yung nurse. Nasabihan na, may baba ako, hemoglobin. Bangate, yun ako ng daya. Ne, approve ya pa mo rin. Kaya punta na ako ng doktora. Pinakot na ako ng doktora. Sabi ko, Dok, pa pwedeng i-reject mo na ako mo. Wow. Bangay na ako pakwandaya. Kasi mga palina ako king nervous, Dok. Sinabi na po, sige, pwede na, ana pa. Ang kamote. Kailangan na ako talagang kawala. Matarak at matarak na ako. O yun yun, kaya sobrang nervous ko, yakbal, no ko rin ko mag-pwesto yan. Hello ko, sa nurse, tango na ako yan. Lilituki pa eh. Pa pwedeng, muna ako ng daya, pa yan. Pilit na ako papagkiran. Bisa na ako muli kanyang Kenny eh. Bisa na ako muli Ken, o yan o, mag-nervous na akong talaga. O yan, pagkikiranan na ako, yan na po. Okay, ba't sabi ko, honors, kaya ka ba makaulat ha? Ana akong kaputla. Ay, no ko. Kaya mo yung balong nukar ko talang kaya sobrang nervous ko. Honors, kaya mo na ako murag kong pagbigyan. Kaya mo na ako kuha ng daya. Pwede naman, di ba? Kaya katali may pa, Roy, pakit may pa ka na ako. Ay. Hindi kayo ng bala. Hey, nang lipang ko ngayon eh. Sko, kumapin na mo eh, yari na ako. Tapos may nakasahap na ako. Mga nasoy, nakasalamat na eh. Ingat ko palagi.